Assalamualaikum mga kapatid. Bismillahi wassalatu wassalamu rasulillahi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mga kapatid, kami po ay humihingi ng konting paumanhin at kami po ay nakakaranas ng technical difficulty. English po yan, mga mahal kong kapatid. Inaayos po sa kasalukuyan. Ayan po, inaayos po sa kasalukuyan ng ating digital team kung ano po ang nangyayaring ganap. Opo. Pero bago po yan, ako po naman ay nag-announce kahapon. Kagabi, in-announce ko na po yung para sa ating Quran Reading Contest. Kung papanood nyo po yan, puntahan nyo na po yan. Nakapost na po yan dyan sa aking Facebook. Opo, nandiyan po, pagdating po doon sa panglimang matatawag nating mechanics, nagkaroon na naman po ng konting pagkakamali. Dahil pasensya na po, no, mga mahal kong mga kapatid, ang nailigay po namin dyan ay May 30. Hindi po, binago ko na po yan. Ngayon, pagka pinanood nyo po dyan, ang nakalagay po ngayon na deadline dyan, mga mahal kong kapatid, ay April 26 hanggang April 30 midnight. Kaya mga mahal kong kapatid, yung mga magagaling po natin sa Quran, yung mga magaling pong bumasa ng Quran, ay naku po, eto na po ang inyong pagkakataon na tumanggap ng reward. Akalain niyo yan mga kapatid, ganyan po ka mapagpala sa atin ng Panginoong Allah. Isipin nyo, tayo ay babasa ng Quran. Sa pagbasa mo pa lang ng Quran, alhamdulillah, meron ka ng reward. At pag nanalo ka pa, Allahu Akbar, meron ka uling reward. Opo, ang amin pong pinamimigay na first prize ay 100,000 pesos. At ang second prize po ay 50,000 pesos. At ang third prize po ay 25,000 pesos. At yan po, kailangan po, kakampi po ninyo ang inyong mosque. Dahil ang inyong mosque po, ang inyong magiging cheering squad. Yan, ayan po, hindi naman po ibig sabihin mga kapatid na eto, pipilosopohin na naman ako ng mga extremist natin na mga kapatid. Ano ba na? May bumabasa ng Quran, merong sa likod nila. Hindi ho ganon. Opo, ang ibig ko pong sabihin na cheering squad, opo, liliteralin po natin para hindi po tayo mabanatan nitong mga extremist. Ibig pong sabihin, ang kakampi po ninyo dyan ay ang inyong mosque. Sila ang inyong motivation. Sila ang inyong magiging inspirasyon. Bakit? Sapagkat pag kayo po ay sumali at kayo po ay nagbasa ng Quran at kayo po ay nanalo, doon po sa halagang 100,000 pesos, 20,000 po ang mapupunta doon sa Quran reader. Yung 80,000 pesos po ay mapupunta sa mosque. At yung pong pera na yon, hindi po ibig sabihin na paghahati-hatian ng mga kapatid doon sa mosque. Hindi po, bahala na po si imam o kung sino man ang nangangasiwa ng inyong mosque na makapagpagawa o kung ano man po ang mga diferensya o halimbawa po tumutulo na ang bubong ng inyong mosque o magdadagdag po kayo ng wuduhan o kayo po ay magpapapintura, yan po ang budget na gagamitin po ninyo. At doon naman po sa bumasa at nanalo, kapatid, napakalaki ng reward niyan. Alam mo, ang 80,000 na ibinigay mo sa masjid, ang mangyayari dyan, tuwing merong magsasala dyan sa mosque na yan, at ang mosque na yan ay nakatayo pa, may reward ka, kapatid. Matagal ka ng patay, matagal ka ng nakalibing, tumatanggap ka pa ng reward hanggat ang mosque na yan, mahal kong kapatid, ay pinakikinabangan.
Kaya mga mahal kong kapatid, sumali na po kayo dito sa ating Quran reading contest. At ito po, mga mahal kong kapatid, pinapangako ko po sa inyo ay punong-puno po ito ng gantimpala. Sapagkat ang salapi po na ipinamimigay dito ay galing po sa Moto Express PH na sila po ay ang kauna-unahang delivery ng halal. Allahu Akbar. Mga mahal kong kapatid, yakapin po natin ang napakagandang balita na ito dahil tayong mga Muslim, ako lang po, problema ko yan eh. Minsan, noong wala pa pong pandemic, yun, makakapunta tayo sa mga restaurant na halal o sa area, yan, dyan, sa Green Hills. Pupunta tayo dyan, kakain tayo dyan kasi yung karne nila, halal. Pero ngayon po na pandemic, hirap po tayong maghanap ng halal. Ito po, for the very first time in history, meron po tayong Moto Express PH, mga rider po na pwede po kayong umorder po kayo ng halal na pagkain na i-deliver po sa inyo. Kaya ito pong pera, ito pong salapi na hinandog sa atin ng Moto Express PH, yan po mga kapatid ay halal. Kaya puro halal po rito. Allahu Akbar. Yan po ang isang bagay na sunggaban natin mga kapatid, lalong-lalo na po na ngayon ay Ramadan. Yan lamang po mga kapatid, habang inaantay po natin ang lecture ng ating masasabi ko pong sa akin, yan wag natin sabihin idol, babanatan na naman tayo ng mga extremist natin na mamamahayag Tawagin po natin, hinahangaan nating ustads. Bago ko po sa inyo ibigay kasi inaayos pa po natin sa ngayon, hanggang ngayon ang nangyari. Sapagkat hindi po namin malaman kung bakit kami ay putol-putol. Ngayon po ay titingnan natin kung naayos na. At babanggitin ko din po, mga kapatid, sabi nila, ang dami pong nagsasabi, paano naman yung mga Bilal? Oo, Brother Robin, lahat na lang ba yung Hafiz lang? Paano naman yung Bilal? Alam mo, yung mga Bilal, kapatid, yan yung gumigising sa umaga ng madaling araw, gigising yan, magbubudo yan, magsusunat yan, pagkatapos magsunat yan, yan ay mag-aadhan. Paano naman sila? Wala ba silang papremyo? Yan, mga kapatid, magkakaroon din po tayo niyan. Yan po ang isang bagay na pinag-iisipan ko kung paano ang labanan dyan. Pagalingan ng adhan. Gusto ko Luzon, Visayas, Mindanao din yan. Gusto ko ganyan. Pero, live sana yan Oo, iniisip ko pa mga kapatid kung paano. Pero dapat talagang pagalingan tayo ng adhan. Okay? Yan po ang susunod natin. Ngayon, babatiin lang po natin tong mga nagsasalita dito. Humihingi sila ng mga shout-out. Si Princess M. Usman, Ramadan Karim. Sabi niya, Si Ayman D. Mampaton, tsaka si Lamelo Bali, and 13 others are watching. Ayan, si Nasiba Ahmad. Masya Allah, napakabuti ng iyong sinasabi. Para masagot. Alhamdulillah, sister, nakakaiyak. Sana marami po ang kagaya mo na may busilak na puso at matulungan sa mga moske na may kulang at may sira. Inshallah, sister, ito po lahat ay galing po ito sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ito pong mga biyaya na ito ay idinaan lang po. Idinaan sa Moto Express PH, na idinaan po sa akin at papunta po sa inyo. Wala po ako, alam nyo mga kapatid, ito mga biyaya na ito, hindi ko po pwedeng sabihin akin ito. Ito po ay mula sa Allah, pinadaan po sa akin para po sa inyo. At kayo naman po mga kapatid ay inaasahan din po ng Allah
na mag-aral. Opo, opo, pasabay-sabay po tayong mag-aral. Opo, yan naman po ang sinabi sa atin sa banal na Quran, ano, na ang tayo daw po, ang karunungan at ang kaalaman ay magmula sa pagkakapanganak hanggang sa kamatayan. Kaya tayo pong mga Muslim o Kristiyano man po tayo o Hudyo, tayo wala po dapat yung katapusan na pag-aaral, pagsasaliksik. Opo. Alam niyo po ba, ito kwento lang habang inaantay po natin sila. Ang sabi po na alam niyo, doon sa Baghdad. Diyan po sa Baghdad ang unang-unang sentro ng karunungan. Opo, pag sinabi pong sentro ng karunungan, nandiyan po ang halos lahat. Diyan po nag-umpisa ang medicine, ang algebra, yan, nandiyan po dyan sa Baghdad. Diyan po, hindi po, ang tao po dyan, hindi po puro Muslim lang. Diyan po sa sentro ng sibilisasyon ng karunungan, diyan po ang lahat, ang Kristiyano, ang Hudyo, sila po ay sama-sama dyan na nag-uusap patungkol sa karunungan at sa Panginoon Diyos. Yan, opo. Yan po sana ang ating manahin. Alam ninyo, mga mahal kong kapatid, napakalaki ng karunungan dito sa mundong ito para tayo po ay magtalo-talo. At sabi din naman po sa Quran, kung tayo po ay makikipag-usap, kung tayo po ay magkakaroon ng sharing sa bawat isa't isa, kailangan po dinadaan natin sa napakagagandang salita. Gagamitin po natin ang napakagagandang ugali. Lalo na po ngayon na panahon ng Ramadan. Alam nyo mga kapatid, panahon po ng Ramadan ngayon, katakot na mga tao ang pumapasok dito sa aking page. Ako'y minumura. Kung ano-ano na ang sinasabi. Niyuyurakan na ang pagkatao ko, pagkalalaki ko, lahat na po. Grabe na po ang kanilang mga hinuhukay sa aking pagkatao. Pero alhamdulillah Rabbil Alamin, Ramadan, at pangalawa, dito po sa mga ganitong pagkakataon na tayo'y kinukutya. Opo, kasama pa po dyan ng mga kapatid nating extremist. Ito po yung panahon na pwede po natin talagang ikapit sa atin ang katuruan ng Ramadan. Ano po ba yun? Pagtitimpi. Yan, pagtitimpi. Kahit gustong-gusto mo nang murahin pabalik. Ayun, malinaw na po. Malinaw na po mga kapatid, narinig ko na po sila. Opo, tatapusin ko na po ang aking live kasi ako naman po ay pumasok lamang dahil hindi po makapasok ang ating hinahangaan na si Ustadz Ahmad Barcelon para sa kanyang pagkukwento patungkol sa ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At kung sino po dapat ang ating sundan, tandaan po natin, walang iba kundi ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napakadami pong lumalabas na sheikh kung ano-ano ang mga sinasabi at hindi ko naman po sila hinuhusgahan. Pero mga mahal kong kapatid, huwag po tayong maligaw. Huwag po tayong magpaligaw sa mga matatamis na salita at sa mga salitang puro galit sa Kristiyano, sa Katoliko, sa Hudyo. Hindi po ganyan ang Islam, mga mahal kong kapatid. Katulad po ng paliwanag ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sila po ay people of the book. Sila po ay mga kapatid natin. Sila po ang mga unang binigyan ng revelasyon. Kaya po nasa kanila ang Torah, nasa kanila ang Gospel. Opo, sila po ay kasama sa umma ng Allah. Kaya wag po tayong kailanman magtatanim. Yung pong pagtatanim ng galit sa hindi Muslim, ay yan po ay haram po yan. Haram po yan. Dahil tandaan po natin, ang lahat ay kasama sa umma ng Allah at ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Kailangan maiparating natin sa kanila ang Islam sa paraan na sila ay hindi masasaktan. Yan po ang mismong mga salita ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nakapaloob sa Quran, mga kapatid. Opo, iniimbatahan ko rin po kayo. Meron pong napakagaling na sheikh, si Imran Hussein. Hanapin niyo po siya sa Google po ninyo, sa YouTube po ninyo. Imran Hussein. Yan po ay nakatira po yan sa England. Pero siya po ngayon ay nasa Pakistan. Opo, doon po siya ngayon nag-Ramadan. Opo, panoorin niyo po yung kanyang mga lecture. Matanda na po ito na sheikh. At mapapakinggan niyo po sa kanya, no? Yung mga katuruan at halimbawa ng Propeta Muhammad kung paano po siya nakihalubilo sa mga hindi Muslim. Opo, wag po tayong magpa-brainwash na sa paniwala na meron pong kapag merong hindi Muslim ay pinandidirihan natin yung hindi Muslim na yon. Naku, mga mahal kong kapatid. Yaan po ang mga katuruan na hindi po ginawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Opo, ngayon, ibabalik ko na po. Okay na po sila eh. Kompleto na po sila. Ako'y off ko na po itong live na ito para makapasok na po kami. At mapakinggan na po natin ang ating minamahal at siyempre ang hinahangaan na si Ustadz Ahmad Barcelon. Maraming salamat po kapatid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babalik po ako kaagad po. Wala po itong 1 minuto. Babalik na po ako. Marami pong salamat.